What's good mga kaprobinsyano? So ako po si Zachary Dalos at welcome po sa aking YouTube channel. What's good, mga kaprobinsyano? So, magti-take over po kami sa Louder please. So, ayun nga po, magte-take over po kami sa vlog ni Zachary. At ngayon ay gagawin naming content ang pagluluto ng fries. So, sabayin nyo kami. Oh! So, ayan na nga po ang ating chef for today. Good mga kaprobinsyano. So Yes. luto po tayo ngayon ng popcorn tsaka Wow, ang dami! So, ayan po, since takeover vlog po ito, ay makikialam kami sa mga nakikita namin dito. So, ang ibubudbud namin sa fries will be cheese! Ay, shit! Putik, abri naman din. Abi ko ba kanya? Wait! Oh my God, ang bobo! So, ako inalog-alog na yung cheese. kala ko, di pa bukas. Sorry naman. Okay na po pala. Okay na. Ibutang ito, cheese. Ano mo ito ni? Kuhan, di ba? Yan, ihawag. Anong gusto mo? I want to dance. You want to dance? Sample nga! Sample! Uy, TikTok mo nito, glasses. Ate kita sa ate sa TikTok. Wa. Hindi. Tapos, oo. yan po. Kaprobinsyano, luto po tayo ng french fries. So later on po, magmumukbang tayo, kaya abangan nyo. Lain muntag kasi kay gamin siya tagpangan. Ayan, chef! What's up? Ayan mga kaprobinsyano, pinagluluto tayo ng ating kardo. Cheese po pala yan. Not sponsored. Baka naman. May papakita kami sa inyo, wait lang. So dito ka. Ate, 3, 2, 1. Ting. Lala. Salitan mo ko. Otro. Take 2. Ting. Lala. Ting. Maluha. Guys, hello. Thank you po sa sponsor namin from YG Entertainment and Additional SM. Sa SM. SM, di ba? SM na. Bawa sa prinsip. EXO ka na. Gano, JYP. Ano yan, JYP? Eh, ang din ang EXO di. Ang kuhan, ang... Super Junior. Si Susie may JYP. JYP. Ano yung SM? Saan ito? Charot ka, mga bawa. Diyan, nay, wait sa. Wait sa, kaya wala ka na po. Kaya maka-store mo ko ninyo. Diyan, nag-video mo wala. Wala, gamot pa kami. Lagi pa kayo. Awata. Balag ka mura. Kaya nang hilig mo, Pipino? Ako po. Ito, ano mo? Diyan, Isa. isa man. Nagawa ko isa. Isa may imong kuhan. Isa may imong ihalo sa Pipino. Kuhan, tang. Aw. Juice. Kanta siya. Lagi pero pipino lagi ko. Okay, pag way sagal. Ganun, sige, sige. Gamot ako. Hala na may pipino, nang ko dugo isa. Diyan mo ditulo ni mo. Awak mo tuslo. Ano, gano'n ka nagitulo mo? Nawag mo puti. Hindi naman hata. Hi guys. Lawas Apa wala dugawan mo mukbang. Nagiti kita ko ganun sa kanya. Okay man ko. Lago ka dyan. Pero ayaw itipo ha. Mauto ng itipo. Oo, kanang Oh, ra. kare tra. Oh, ana ra, serving mo ni ana ra. Ana ra ni mo kuang ni mo dito kaon ayaw itipo kay malata. Oy nada. Wala daw. Oo. Wala na siya. First of all, kana kay sa balay na siya man to. Namiss na ra. Ayaw ng mga suka. Mga Ana, Wait, sorry na, sorry. Maora na pinakatimpla niya. Bakit? Di ba kasi bato na ng ano? Ingani ang gibuhat. Ikaw dali ingani mo sa na. Di ka na mo dinota na. Ingani. Ano? Juice, wala mo juice ko ba? Wala day nga ni sa sa mga hotel. Mga chef sa hotel mo ni nagamiton. Oo, ngana. Ajaw na ko mapagwangwang ya. Ayaw na. Kani ko sa kay ngana sa hotel ngana no kay serve na nila, very serve nilang kanang pinakauna bitaw nga sir.
Dako ginakayo niya, tang, yan ay si pare. Ano? Oo. Ayun, pasuka, ay mga Ang spices. asaw ko na lami, kana kaditsuan na, lami pa. Dang. Magagago ka. Nasahan pa niya mo dyan. Gani. Yan na. Kaya yun, kasi wala po, suka. Yan na, tilawan ni Sir. Wala ka tilawan ni Hindi Sir. ako, yan ang pag may sabay. Gani. Kasi mami na yun. Oo. Laki na tinutan na lahat sa una. Di ba ito ikaw? Ito? Hindi ako yun. Diyan mo hindi mag-detox nga water, dili. Every morning, buhatan na ninyo. Kailangan ko na, nice nga, pang cleansing ba? Hindi mo gusto hindi yung tubig ba? Uy, anara na, kasi lang. Lagi, ingin ba dito na, pampataas ko na, pampahinlo ko na. Pang-cleansing na. Especially, Especially kay morning routine na siya, man yung iimdo nimo before ka mukaon. Okay. Oo, kay cleansing na siya, niya, o gusto ka nagpapayat ka, mauna. Oo. Hindi ka ko kaabot og ay flashes ay adi. Hindi ka kaabot eh. Ah, doon dito Pero wala. ay na lang dada, di sagli ka ako, detox na lang ka. Detox na ka. Hi guys, thank you sponsor. Mukbang na talaga ito. Sauce. No, namin ba ibuhang ang tingin si mo ba. Kay mo asong ko mga nagdit mailhan. Sa ato ipailan nila. Mukbang ito, 'di ba? Tingnan niyo mga mga gaban kay ilang Provinciano. Para mo tingog. Joke. Ipatingin din. Ang ilong nakitaan. Ano sa gamit ang ilong? Siyempre, ang ilong. Beautiful. Imal na yun. May asset. May ilong is may asset. Ang malaga. Na. Oh, baby. Dadaing ni. Ah, So guys, dapat ga question and answer eh. Anhi. Okay muna. Tanungin mo na kami. Oh, bakit? How you did ang kita sauce? wala na ka. Pray mo next week. Asa man? Ay, hindi. Patay. 8 or 9. Ha? 8 or 9. Kasi madadyon niya. Ano? Captain's Day. Ha? Sa bayan. Ako ako sure. Kay hapit na klase daw. Sa among officer lagi ba? O officer ko na malajig di. Gusto niyo uban-uban? Ah, Ikaw sis the moment kay. Gusto niyo uban-uban? Wala. Malay mo, pwede ka? Ha? Sheila. Si Abraw? Ari? Bilan. Ako ni Abraw. Abraw kung ari lang di ay ari. Mala. Asa mala? Mag-isa mala. Isa dyan tuon. I mean, isa tuon. Dapat. Kabayan kami. Kaya adto. Ya. Captain's Day. Ha? Ano ka? Captain's Day. Captain. Church na. Captain. Char. Ang Sabado or Linggo. 8 or 9. Ah. Ang bayad lang Domingo. Di ko online na sila. Bye. Ano pa na? Let's see. O gana, i-prepare na tanan. Madara na. Ako na naman. Last ni mga kuan. On Google Classroom. Yung kaso, Ah, magama pa rin ka itong TikTok. Lama ang daan. Ano ba yung TikTok? Ang task na ID ba? Mukha ka sa, kaya edit ako, mukha ka sa ID speak kasi pasa na ko yun. Nakaingan na aga mo mga gymnast kay props ang gigamit. At Ano, oh. kadyo na na. Kaya sa TikTok. Gabo ka ng problema yung kaya ang uniform ang gibig sa boarding house. Ang ga. Hindi sila nga mag-uniform, kuno kay siyempre ID, good yung uniform. Bungutan na kansa na ugay uniform. Hindi, nang kayo uniform dito, pants na ako sa itchinyo. Ang ga. Tapi eh. Hindi, pants nga. Lapas ni mo. Blouse, nang kayo sa blouse, so anong dad akay, asa lang niya, correct to. Hindi ka to. Sabi ko nga, kato. Ano ni tayo pamahal Jack. Kaya pang healthy na tanan. kapit mas kay Jan. Sir, on kay Jan. Magat din ba niya? Hindi. Ano? Kami lagi ako popcorn. O sir, makapasok popcorn. Cheese kay parat man nga cheese. Turan. Hindi dito ako kain. Hindi lang matingin ng fries. Kinsa si Sheila ra.
Kuan, si Angel May, Lunisa, kami-kami agad. Tagamili mo. Hi, te. Okay. Ano naman? RS na Indo. Is na Indo ba? Okay, ko ba dyan? Dati isan. Inggo. Pwede ba yan? Chiti, Angel, Ningisa. Pat. Ano. Asa lang tulo? Hmm. Asa lang tulo dahil. Ano ba? May view ato? Mga garden na hari ba? Wag nga na. Alam mo, malalaman mo rin yan kapag nandun ka na. Magsiraw ba? Ha? Siraw. Sila? Flower garden. No. O, gusto? Na ano. Ano ba? May ka nang mga Ano nga na? May kuranan. Magalday ko, ah? Mag-nest. Ano. Ano ba sila? Ah! Sagbayan ka itong naingan na! Nga! Kala ka kit! Naku, yak! Uy, adventure! Let's vlog it! Kana nga ako kanang sikat na sige ko nila. Mo na, okay. Gets. Magalday. Order na. Wala tayong production team. Yan. Hindi, edit. Muna siya, ha? Muna Okay, siya, ha? model na siya. Gets. Di ba? One time, Tagalog na ito video. Tung tang tung tang tung tang tung tang. Baka may gusto pong sponsor dyan. Matatakaw po kami, pero hindi kami nagiging ng hit. Sana all. Naginoy. Kami pala ang matakaw na nagiging ng hit. Sabi yung quarantine. Magdili, magpagtagtog muna. Magpagtagtog. Alam nga na, daw mga tag... Gawin kong tog kay insomnia pa ito na start. Ano? Di na yung katog lagi. Nasamot ka na ng pag-abot ang elementary. Na. Kaya tambal yan na siya. Ang niya? Ako kayo mo inam ko anti-stab. Tapos buang. Baka allergy naman na. Makatog ang pagka. Muna. Nah, pajama mah balik din sini mah jak kanang main green food kana. Ito, may green. Migraine. May green! Main green. May green! Da. Galutin ko. Sabi ko, green-minded. Ito balik. Main green kan yan. Ang lagi. Malagit ka. Ano naman ko nindo? Okay mo. Abangan sa sunod sa banata. Figid ko. Next. Wait, ano ba? Wait. Sige na Figid sa. ka. Ang daman na yung space available. Grado ano? Ang Malamit ko ha. manupad mo din na anak ko na. Malamit ko ha. Kamunupat kayo. Mga naman na. Nga, okay. Kamot nila ko ani. Ayos na. Dito ako kasi. Ang kasabaan po ka. Lola tayo gabi. Ang tuwag ihapon. Lagi. Mo ba na lang gan po? Kato? Mo pa tagi ko itong kuan nun. Igo pa di ay. 5. Noon. Diyan ko pa. Igo kayo na. R&B. Hindi na mag-iiko. Tulo-tulong, di ba? Sakay, di ba? Tulo-tulo. Upat pwede sa second. Third. Katong third. Second, second, third, kaya kung mo. Ay, Third sa likod, di ba? Depende sa mga. Tulo na mamigo. Tulo pa Depende ka. sa size. Buang din namin ko. Huy! Baka man ba? Akay, huwag dili mo. Aba si Proxy. Ano ka mo ba? Diyan po ba na? O ba niya? Hindi na ako ba? Kaya na, tulo pa dyan sila. Anak na lang na, tahay. Nalikod ta. Tulo. Tulo na ba sa likod? Oh, tulo na. Oh, naman din sa likod. Kaya naingan, ano? Straight man din ang naguran. Ano? Ano, yung katunay puti. Agoy ha? May na ko ko an. Ano na yan? Ano sa mga carbs na? Carbs niya. Carbs. Rice. Oil ng likod. Mas hindi na ako mag-rise. Napanihapan. Ano yun kung kaan siguro? Kakam ko. Gabi ka ang hapon. Ako ba, diba? Ay, gabi eh. Nanihapon yung gabi. Hindi ako hapon. Hindi nabusog na. Ay! Wala ko manihapon gabi eh. Pwede pahugas ko. Ako na dyan. Oops. Ay, piling yun. So ayan po. Salamat po sa panonood. See you next video. Bye-bye. Bye-bye!